Alam mo ba, may dalawang paraan para malaman natin kung active or passive ba ang voice ng verb sa sentence. Una, tingnan lang natin kung pinapakita ba ng verb kung ano ang ginawa ng subject ng sentence or kung ano ang nangyari sa subject ng sentence. Active ang verb kung pinapakita nito kung ano ang ginawa ng subject ng sentence. Gaya ng sentence ito, pinapakita ng verb na through kung ano ang ginawa ni Joyna. Napon niya ang flowers. Passive ang verb kung pinapakita nito kung ano ang nangyari sa subject ng sentence. Ito sa example, pinapakita ng verb na were thrown kung ano ang nangyari sa flowers. Itinapon ang mga flowers. Ang pangalawang paraan sa pagkilala ng voice ng verb ay sa pamamagitan ng pag-alam sa forma o structure ng verb. Tingnan natin ang verb form. Kahit ilang helping verbs pa ang kasama ng main verb ng sentence, ang last two words ng mga verb phrases na passive ay combination ng be verb at past participle ng main verb. Kagaya nito, be verb plus past participle. Halimbawa, ito ay mga sentences na present simple ang tense. Ang verb combinations dito ay be verb na am, is, are at past participle. Mga passive sentences ito dahil passive ang verb forms. Ang verbs ay nagpapakita kung ano ang nangyari sa subject, na punished, na pushed, at na hit. Ganito din sa past simple. Pero kapag hindi na simple ang tense, kagaya ng continuous, present continuous, at passive ang structure, gagamit tayo ng am, is, are, plus being, plus past participle. Ito, dalawang forma ng be verbs ang gamit ng continuous form. Ang am, is, are, at ang being. Kung napapansin nyo, ang last two words ng verb phrases na to ay being at past participle. Ang being ay isang continuous form ng be verb at sinundan ito ng past participle ng main verb. Ganun pa rin kung past continuous. Ang last two words ng verb phrase ay combination ng be verb plus past participle. Kung gumagamit naman ng modal ang passive verb natin gaya ng will, can, should, at might, ang last two words pa rin ng verb phrase ay be verb at past participle. Kagaya ng will be loved, can be pushed, should be told, might be delayed. Kahit sa perfect tenses na ang present form ay gumagamit ng has at have as helping verb at had naman sa past perfect, ang last two words pa rin ito ay be verb at past participle. Kaya makikita natin merong has or have or had plus been plus past participle. Ang has, have, at had ay susundan ng past participle kaya been ang form ng be verb natin. Past participle ng be verb. Pero meron pa rin itong kasunod na past participle ng main verb. Gaya ng has been loved, have been pushed, had been told. Again, ang forma ng passive na verb ay be verb plus past participle. At kung more than one ang helping verbs, ang last two words ng passive na verb phrase ay combination ng be verb at past participle of the main verb.